Mm. Hello mga ka-foodiebies! Today kakain po tayo ng spicy squid. At adobong guya ng manok. Sa Kapampangan po, adobong palanakan. Yes, mga ka-foodiebies, at meron tayong salsa. Ito. At drinks natin, tubig. Mga ka-foodiebies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodiebies, malinis na yung kamay namin. Mga tamking Kapampangan. Mga tana po. Opo. Ito yung guya ng manok. Sino nakakaalam nito? Yeah. Bahay itlog. Ayan o, Ayan, sarap oh. ito. Adobo to ne. Mm-mm. Ayan o. Unang subo para sa inyo mga ka-foodiebies. Kain po tayo mga ka-foodiebies. Sarap. Ang ko na to. Nakakain na ba kayo ng ganito? Ang sarap Mga nito. ka-foodiebies. Hmm. Tingnan yung pusit. Ang laki oh. Laki. Oh, garaming laki oh. Hmm. Oo. Hmm. Spicy nga. Tingnan mo yung galamay. Ito na. Ito. Ito. Dito oh. Sarap. Sarap.
Para, Ang cute pala. parang ikaw, cute. Aso lang. Mm-mm. Hinam tayo. Maparas. Cheers. Kaparas. Ayaw na sa spot. Ito. Yan. Ako din. Sarap. Kayo mga kapodibis, anong gusto nyong luto sa ganitong kalaki ng squid? Oo na. Masarap yan yung may lagyan mo ng laman sa loob. Tapos i-grill mo. Oo. Mga kapodibis, kung gusto nyong malaman kung paano namin niluto to, ayan, sa Kusina Kabalen. Ito, kahit nung bata pa ako, kinakain ko na talaga to. Gruya ng manok. Masarap, no? Sarap. Lalo sa adobo talaga. Balat to. Tanggalin ko yung balat, no? Masarap siguro to, no? Fried. Sarap to. Meron po tayong bagyo ngayon mga kapodibis, kaya ingat-ingat po kayo. Huwag na muna tayo masyadong lumabas. Kung may kailangan kayong bilhin, kailangan bilhin nyo na, no? Ngayon, kapag wala kang pera, stay na lang sa bahay. Di ba? No? Para hindi na tayo, Mm.
Alam mo na. Paras. Ang bala. Sige. Masarap kasi yung sausawan niya, yung sauce. Salsa. Yes, na. Sakit. Ubus namin. Apa? Ako na lang egg mo. Ayun na po, dibis na upos po natin ang spicy squid at adobong guya ng manok. Ayan, or palanaka ng manok. At syempre, bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin. Platinum B, Queen Natsu, Mi Vlog, Mickey D. Albert, Golden B naman po, Chess Vista PG Family Mukbang, Silver B naman po, Raw and Cookfood ASMR, Jack's Live, Jenhen Caparas, Your Wawa, Kyle Popper, Iñaki Eats, Hampas Lupang Burgis, Hungry Manyan, J Mansog Channel at Mads Helen. At meron po silang mga channel, please supportan po natin sila at mag-subscribe. At sa mga subscribers po namin sa Facebook page sila, Cindy, Kyle Popper, Ma'am Shi, iVlog. Meron po silang mga channel, please supportahan po natin sila at mag-subscribe. At gusto din po namin magpasalamat sa mga nagbigay po ng star sa aming Facebook page. Thank you so much po and God bless po. Yes! At shoutout po pala sa Timatibay. I love you po, Timatibay. Leia Payawan, Siopaw, I Ate love Leia you. Payawan, Baby Alison, I love you. po. At kay Queen Natsu, Sisi, ingat sa biyahe. Yes, Kumari Kuntunay, ingat po sa biyahe. Ayan, Jason Laksamana, Your Wawa, Senior Mimi, Mads, Ellen, Estela Batusin, and Denya Ensalay. Ayan, mga Kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, TikTok ni BBM. At syempre, kung sinang kabalen, mag-subscribe at mag-follow. At syempre, The Foodie Vlogs na din po. Yes, mga Kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.